Ay bakit? Pay papanam. Ay dapat yung may sakad to. Kikas ano, kagurgura ta ka pa. Apilatahan nakpay kuang Mas ganda. ano, kit. Kwa. Sagit tata tinakim ko, Jeep. Pinangkitam din ti babae di kalman. Parmi panang sirig mo. Di ko karo aji bakit. Jex mo ajay. Nyami da unay detan. No X ajin bakit mo nga No, ex ko nam kaya per kitaem. Ki siyempre akit adarod may naglabas ka nyami. Pero awan aji nga kwan. Sikati kok dyan, sikati priority ka, sikati asawa kalang Oray pa iso na ti, oray pa dana palabas yo. alang aji ex-coordinate ti Mabalin kwamit. nga, kwa, nasakit tinagin ko nyam. Number 1 ka Ang palang kupet mit nga, kwa. Pwede ko nam siguro mapakawan kakit. Git pakawanin ako ng araw din. Ay, awan ti, pakapakawan iti, kwa. Iti pakapakawan. Wala mo nga, kwa. Pakapakawan nga. Git sigaro ti, sikati ay tek ununay. Ay, awan ti, sorry kanya. Awan ti, ayat kanya. Sulang nga mo. Sulang iti kan kananya, tikitain mo. Ay, Ora kit kita ka aja, ngim sika palang ti kwa, datu ni, nyakit hindi ko. la aking nga mo. Awan ti, kasta nga, bam. Paliwanag mo. Wala mo nga tao ka. Anto maulit na aja, bakit? Basta pakawan na klakid di. Maulit nga. Si Blemit Si Blemit mo maulit di jay Antakan to, pulos nga mapakawan. Nakanyam. Tandaan ang data, takapulos mapakpakawan di basol mo kanya. Oren yung ubraim. Basta nga ubraim Pati kagurgura kanya no, agbasol ka, agsorry ka, tapos damdama, araminin tumaninin. Saan, bakit anto maulit At eh? ati problema kanyang kit. Dati duhan naktan ni. Ang kwa, alang nga, aji ex ko pala ti kukuit nga rugby. Ay, madi, takapulos mapakawan. Basta nga, ubraim. Taka mapakawan. Orang niya bagbagam. Takapulos mapakawan. Kaya sa agdaw-dawat ang orti pa makawani. Oray pa nga rod. Ako pulos na pakawaan. Ako pulos nga. Kain oray niya pa ibagam. Oray pa nga nagkamakamani ka. Di mataki na discuss lang na disgrasya lang ako. Oray pa. Oray pa niya bagbagam eh. Paka sorry nga. Dati mapati sorry. Basta bakit pakawanin ako na ko. Awan ti pa makapangawan. Takapulos nga mapakawan ti kasta nga ubraim. Naka mapakawan ti kasta. Basta ako kaya. Ako kaya ti kasta nga ubraim. Baybayag nga. Kitiis na ti ugali mo nga kasta. Ano ta, sorry ka. Damdama ko maninin. Ay na, madi. Gusto na ti pangluklukom kanya ko. Pagkaan ng pagluklukom kanahin kada sorry latang stakan kanahin ni. Ay pulos, santa ka mapakawan nga pulos. Taka mapakawan. Na mapakawan ko para mimiti arakop na skala. Latik ko may kay kiping nga ako.